Disclaimer, ang lahat po na sasabihin ko ay pawang opinion ko lamang at base lang po sa pagkakaintindi ko dito sa bagong rule ng USCIS which is yung Form I-944. Hi guys! Welcome back to my channel. So today, i-discuss lang natin yung Form I-944. Supposedly, hindi dapat ako gagawa ng vlog, pero since meron ako mga subscribers na gustong malaman kung ano ba talaga yung Form I-944. So, ito pong sasabihin ko ay not necessarily na ito yung totoo o dapat nyong gawin. Ito po ay base lang sa pagkakaintindi ko nung Form I-944. So, ano ba yung Form I-944? Ito po yung tinatawag na Declaration of Self-Sufficiency. Ibig sabihin, ipoprove natin sa US government na hindi tayo solely magiging dependent sa kanila. Na magtatrabaho tayo na kaya nating sustentuhan yung sarili natin once nakakuha na tayo ng green card. So, itong bago pong form na to, nag-take effect siya noong February 24, 2020. So, dun po sa mga nag-file ng adjustment of status before February 24, hindi po tayo affected nito. So, yung mga mag-a-apply pa lang ng adjustment of status from February 24 onwards, kasama po kayo dito. Nga pala, kahit na may mga green card na po kayo, kung nagkaroon na tayo ng green card, it doesn't necessarily mean na maging kampante po tayo. Kasi, tinatrack din po ng US government yung mga may green card na hindi nag-file ng tamang tax. So, as much as possible, kina-cut down nila yon. Dahil marami yatang cases na may mga permanent visa or may green card na may trabaho, pero hindi nagpa-file ng tamang tax. So, yun po yung ini-implement ngayon ng US government. Yung Form I-944, parang additional information siya kasama ng affidavit at support nyo. So, pag-check po natin yung pakita ko lang sa inyo yung form. Ayan. So, pagpunta po natin ang USCIS na website. Pwede nyo naman pong i-search kagad sa search bar yung Form I-944 and then lalabas na dito yung information. So, nandito rin po yung explanation kung para saan po yung additional form. And then, i-click nyo lang po yung Form I-944 and then madadownload na yung PDF file. And if ever nagkakaroon kayo ng doubts, lagi niyo pong susundan or babasahin yung instructions for Form I-944. Pag kasi tinignan natin yung instructions from I-485, which is yung for adjustment of status, pag tinignan niyo po yung page 12 out of 45, so makikita niyo dito, pagdating niyo sa page 12, who must submit Form I-944 and Form I-864. Pag-check nyo po yung letter C, person admitted to the United States as a K-1 or non-immigrant fiancé. So, lahat po ng family-based na visa, kailangan mag-submit ng form na I-944 and Form I-864. So, may mga, ano din po sila, may mga exemption to. So, unfortunately, sa mga katulad natin na naka-K-1 visa, hindi po exempted yon. So, ang mga exempted lang po sa I-944 is yung mga refugees and asylees, yung petitioner under the Violence Against Women Act, and then yung certainty and U visa applicants, and then special immigrant juveniles, and yung various other religious categories. So, for us, since family-based visa tayo, kailangan nyo pong mag-submit ng Form I-944. Okay. So, tingnan natin kung paano siya sagutan. So, itong page 1, ito lang po yung information about you. Page 2, yun po yung family status nyo. So, kailangan nyo ilagay dito yung kung sino lahat yung nakatira sa bahay nyo. Okay. Sino-sino yon? Ibig sabihin po ng members of your household, including kayo, yung asawa nyo, and any children under age of 21 na walang asawa na nakatira sa bahay nyo, or any children under 21 kahit hindi nakatira sa bahay nyo pero sinusustentuhan nyo, or sinusustentuhan 50, at least 50% financially nung asawa nyo. Asawa nyo is may divorcee siya, and then nagpa-financial support siya dun sa asawa niya, kasama yon kahit hindi nakatira kasama niya sa bahay. So as much as possible, sagutan niyo ng maayos yung form na to, tong part na to, kasi ito yung pinaka-importante. Kasi ang purpose nito is makaya yung supportahan yung sarili nyo habang nandito kayo sa Amerika. And also nga pala sa mga magpapakasal within 90 days sa mga K-1 visa, please make sure na once kinasal na kayo at may insurance ang asawa nyo, i-include kayo sa insurance ng asawa nyo. Kasi isa din yun sa parang tinitingnan ngayon, kung meron kang sariling insurance or naka-include ka sa insurance ng asawa mo. So, kailangan nyo lang dito ilagay, and kailangan nyo i-breakdown lahat ng assets and income nyo, ng asawa nyo, or ng buong household. Ito yung page 7 of 18, yung health insurance. So, I do recommend na once na nagpakasal kayo at ng insurance ng asawa nyo, magpa-include kayo kagad. As much as possible kasi ayaw nilang mangyari na kahit na may green card kayo pero fully dependent kayo sa government. Gusto nila lang makita na kaya nyong tumayo sa sarili nyong paa. Na kumbaga hindi kayo magiging solely dependent lang sa income ng iisang tao lang, which is yung asawa nyo. Part 4, your education skills. So, ito na yung best way nyo na i-explain or i-prove na once na nagkaroon kayo ng green card, kaya nyong humanap ng trabaho, kaya nyong suportahan din yung sarili nyo. Nandito lang lahat ng information ng education nyo. Kung tutuusin, para siyang mas pinaprofound na information ng affidavit of support. So, kumbaga yung affidavit of support is solely information about your spouse being able to support you financially. And then yung form I-944, which is parang pangbala nyo na kaya nyong suportahan yung sarili nyo at magtatrabaho kayo once meron na kayong permanent residency or green card. Alam ko na parang dagdag trabaho na naman to or dagdag stress sa mga mag-a-adjust pa lang o magpa-file pa lang ng adjustment of status. So, as mentioned before, basta may kumpleto kayo ng supporting documents, supporting details, i-submit nyo kasama ng adjustment packet nyo. So, ako nung nag-file kami ng adjustment of status, yung affidavit of support, nilagay namin lahat doon ng bank statement, yung current bank statement ng asawa ko, yung investment stocks ng asawa ko, and yung lahat, yung 3 na recent years ng tax niya. Basta lahat ng information na pwede niyong ibigay na nagpo-prove na kaya niyong tumayo sa sarili niyong paa habang nandito kayo sa Amerika. Ang mostly affected nito, to be honest, is yung nasa below poverty line. Kasi mas mahihirapan sila na bigyan kayo ng approval. Kasi if ever below poverty line, mas malaki yung possibility na magiging dependent sa government. Yun yung feeling ko, yun yung opinion ko na ang tingin ng government. Ganun ang mangyayari. So, as much as possible, make sure na above poverty line yung asawa nyo, yung credit nyo. And nga pala sa credit score, ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang ibig sabihin ng credit score. So, yung credit score is, kasi dito sa Amerika, the more na malaki yung utang mo at consistent ka nagbabayad, mas maganda ang credit score mo. Yun kasi yung basihan nila dito eh. Kailangan talaga may utang ka para malaman nila na consistent na kaya mo magbayad. Hindi katulad na dapat, di ba, yung thinking is dapat pag wala kang utang, yun yung dapat maganda yung parang credit background. Hindi. Dito sa Amerika, kailangan magkaroon ka ng utang para gumanda yung credit score. Credit score dito is if 16% ang credit score mo, very poor yun. So, that is yung 300 to 579 na credit score. And then, pag 17% ka, which is yung 580 to 669, fair lang yun. Fair yung credit score mo. If ang credit score mo is 670 to 739, which is nasa 21% ka, good credit score ka. If ang credit score mo is 740 to 799, which is yung 25%, so, very good yung credit score mo. Ang exceptional na credit score is from 800 to 850. Which is, kaya naman. Kayang-kaya as long as consistent yung pagbabayad mo dun sa mga inutang mo. Kaya, importante dito ang credit card. Pag mababa ang credit score mo, mababa ang possibility na makakuha ka ng sarili mong bahay. If wala kang credit card, maliit yung possibility na makakuha ka ng apartment. If wala kang credit card, maliit yung possibility na makakuha ka ng sasakyan. So, napaka-importante ng credit card dito. So, yun yung ibig sabihin sa credit score. Yun lang guys, alam ko medyo nakakalito tong Form I-944. Pero, huwag kayong kabahan. Ang honest opinion ko, as long as above poverty line yung asawa nyo, maganda yung credit score niya, consistent siya nagpa-file ng tax, and may trabaho siya, and mapapatunayan nyo na maganda yung history ng education nyo and yung work nyo, wala kayong magiging problema. So, ang nakikita ko lang na magkakaroon ng problema sa Form I-944 sa pag-accomplish nito, yung nasa below poverty line, yung hindi consistently nagbayad ng tax within the 3 recent years, dun sa walang consistent na trabaho, and dun sa tingin ng government na magiging solely dependent lang kayo sa government once binigyan kayo ng green card. Hopefully, kahit pa paano, naliwanagan kayo. Medyo pasensya na kayo kasi hindi talaga ako confident na sagutan yung buong form. Pero, yun lang yung honest opinion ko sa Form I-944. So, nasuggest ko lang is dapat meron din kayo insurance dito. So, yun yung the best. Kailangan may insurance kayo dito and mapatunayan nyo na magtatrabaho kayo at hindi kayo magiging dependent sa government. So, that's all for today, guys. So, pasensya na medyo magulo, pero yun lang yung opinion ko. Nga pala, shoutout kay Yasmin Silvano. Sis, hindi ko makita yung YouTube channel mo kasi nung tinitignan ko yung comment, review lang yung nababasa ko, hindi ko siya ma-comment back. So, please comment down below kung ano yung YouTube channel mo para makapag-subscribe back ako sa'yo. So, thank you for subscribing to my channel. So, thank you for watching my vlog. Please don't forget to like and share and subscribe and hit the notification bell if you would like to be notified every time you upload a new vlog. So, till next time guys, sa lahat na nagpo-file, good luck po sa inyo and God bless. So, pag-pray nyo lang po yan, claim nyo na ma-approve. So, thank you guys. Till next time. Bye!